Nais nyo bang maglagay o magdagdag ng additional ads sa inyong mga videos gamit lamang ang cellphone? Well, yan po ang ituturo ko ngayon sa inyo with Nhooweil TV tutorial number 12. Hello! Magandang araw po sa lahat and welcome back po ulit sa another content ng aking channel, Nhooweil TV Tutorial. And for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano po maglagay o magdagdag ng additional ads ng videos nyo gamit lamang ang cellphone. Ayan po, at this tutorial po ay applicable lang po sa mga monetized channel. At sa mga hindi pa po monetized channel dyan, pwede din po kayong manood nito as preparation na din soon pag ma-monetize na yung channel nyo. So, wag na natin patagalin, simulan na natin. Hello guys, andito ulit tayo sa aking tutorial for today kung paano maglagay o magdagdag ng ads. So ayan, punta tayo sa Chrome or Google Chrome. Click natin, tapos i-desktop site muna natin or desktop mode. Ayan. Tapos, search natin yung youtube.com. Yan, meron na. Yan, hintayin na po natin. Yan, so, dito na tayo sa ating home. Ayan, kung hindi pa kayo nakapang-sign in, mag-sign in na kayo. Ayan, so, ito naka-sign in ako eh. Ayan, hanapin natin yung ating icon. Click natin. At hanapin natin yung YouTube Studio. Ayan, click natin. So yan, nandito na tayo sa ating channel dashboard. Ayan, at hanapin naman natin yung icon ng videos. Ayan, so ito sa baba ng channel dashboard, makikita po ito. So click natin. Ayan. At nandito na po tayo sa ating videos. So note lang po na ito pong pagdadagdag or pag-add ng mga ads ay applicable po ito sa 8-minute pataas na videos nyo. Take note, 8 minutes po na videos nyo. So ayan, maghahanap ako dito itong latest na 8 minutes and 39 seconds na videos ko. So ayan, click ko itong title niya, tapos click natin itong $sign or monetization. So yun, mapupunta tayo dito sa video monetization. So makikita mo dyan yung mga display ads, overlay ads, sponsored cards, skippable ads, and non-skippable. Ayan, makikita mo dyan. So hanapin mo tong manage mid rolls. Click natin. Ayan, so dito na tayo sa mga ads natin. Ayan. So sa mid ads ko or mid rolls na mga ads, 5 po yung andito. So dati dalawa ito, dinagdagan ko ng 5, 3 lang po yung na-approve. So pag nagdagdag po kayo dito, not guarantee po na lahat po ng dinagdag nyo na ads ay i-approve ni YT. So nasa sa kanya pa rin yun. Pero at least pag dinagdagan mo, may ilalagay din talaga si YT para sa iyo or idadagdag. So ito, paano mag-add? Click lang po natin tong add break. Ayan, so may nakalagay dyan na 0.00. So yan yung dinagdag ko. Ang gagawin po natin ngayon ay maglalagay tayo kung anong minutes ba gusto mo mag-appear yung ads mo. So sa akin, gusto ko 1 minute. Ayan. So lalagyan ko lang ng 1 dito. Ayan. So tapos na po yan. So kayo, kung gusto nyo mag-add ulit ng mga dagdag ulit ng mga ads, ay pwede po. Kahit ilang ads gusto nyo. So ayan. Yan lang po.
Gusto ko sa 1 minute siya mag-appear. Ayan, at after nyo pong maglagay or ng ads dyan, magdagdag, ayan, continue nyo po. Click continue. Ayan. So, save nyo na po. Ayan, at ganun lang po mag-add or magdagdag ng ads. So, maraming salamat po sa panonood hanggang sa huli. Ayan. So, ayun, ganun lang po kadali magdagdag ng additional ads sa ating mga videos. Ayan po. I hope natulungan ko kayo at nasagot ko po yung mga katanungan nyo. And maraming salamat po sa pagsama sa akin hanggang sa huli ng video, at please check nyo po yung other tutorial videos ko dahil may tinuro po ako doon na basic editing at anything about YT. So baka ando na po yung kasagutan sa mga tanong nyo. At sa mga bago pa po sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. Click nyo na din ang notification bell para po mas updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Sa muli, maraming thank you po sa pagsama sa akin, at see you again sa aking next vlog. Bye-bye!